Yan, meron daw doon. Yan yung sinasabi. Okay. Oh, ito. So yan siya. Yan tinatawag daw na marang. Tapos ang sarap daw niyan. Guys, naghahanap kami ng marang. Masarap daw yan. Wala ata. So, para mushroom siya na kinakain. Native mushroom. So, dati daw, last year, maraming nakuha dito sa area na to. Ayan, wala. So bigla lang siyang tumutubo. Oo. Pero may sinalian dyan. Okay, doon, may dalawa doon. Meron dalawa doon. Opo. Tingnan natin. Medyo malayo lang konti sa bakod. Ito, yan. Hawak-hawak pala si Kuya Milan. So ito yung example na... Kabute. Yan. Marang ang tawag. Mamarang po. Ito po kabute. Ah, kabuti siya. Yung mamarang po medyo may team. Ah, so Dalawang ito klase. kabuti to. Opo. Ah, okay. Pero kinakain din yan. Oo, kinakain po ito. Kaya nung kahapon, medyo yan, masukal siya na sa kabila. Tapos sabi ni Milan, tatanong ako kung may nakita akong tao kasi parang may dumaan na tao. I think alam nila na itong area ng iNest. Maraming tumutubong marang. So last year daw, yun dun sa isang area na pinakita ko sa inyo kanina. Sobrang daming marang, nagtagulo sila. So ngayon, I think yan, tinitingnan nung pumunta dyan sa kabilang bakod ata kahapon kung may tumubo. So tingnan natin yung sinasabing makatang. Yan, meron daw doon. Yan yung sinasabi. Okay. Oh, ito. So yan siya. Pwede pa po. Yan tinatawag daw na marang. Tapos ang sarap daw niyan. Maliit po yan. Maliit pa. Yan. So may mga area lang daw guys na tumutubo to. So dito sa iNest may specific areas lang na tumutubo yung marang. So I think hindi lahat siya tumutubo. Tapos hindi din tinatanim. So yan, kaya finder's keeper siya. Yan, kung makahanap ka yan, kukunin mo na din. Yan guys, kunin na natin yung marang. So ganyan siya. Parang may mga bisat sa loob. Ano yan? Yan lumalabas. Itong mga to. Ano, parang lumabas siya. Yan, lumilipad. Dumadapo po siya dyan. Ah, dumadapo siya dyan. Wala, maliit na ito. Pag hindi lumaki niya. Bakit? Ang bilis niya lang lumaki? Isang araw po, nabubulok din po agad dyan. Ah, ganun. Mabilis po mabulok. So, pag isang araw nabubulok siya agad. Tapos lumalaki din siya agad sa isang araw? Bago. Ah, ganun pala Bapo, siya. ngayong umaga, ganyan pa lang yan. Oo. Pag po yan hindi nyo pa nakikita,
Sa maghapon po, malaki na yan. Ah, galing. Lumalabas siya pag bagong ulan. Opo. Tulad po kahapon, umulan. Oo. Kaya po sila sa Sibol. Pero pag mainit po ang lupa, hindi po sila sa Sibol. Ang galing. So ito guys, may naiwan na isa. So sabi niya nga kung hindi daw yan nakita, lalaki agad. So iti-test natin. So within 1 day, lalaki din siya agad. Tapos pag hindi nakuha, nabubulok. So kailangan talaga, yan makuha siya agad. Tapos sumisibol siya kapag bagong ulan. Like kahapon, medyo malakas yung ulan dito. Kaya nagkaroon ng marang dito. So yun, very exciting. Tingnan natin yan mamaya. Guys, may bonus. Meron daw kabuti na yan kinakain din. So mushroom siya, ayan o. Wild mushroom. Anong klaseng ano to, mushroom? Kabuti lang po ang Kabuti lang yung tawag. kabuti po. Tapos anong masarap na ano, luto sa kanya, parang adobo din? Para po adobo, konti-konti lang po yung sabaw. Ako. Lalaki pa po yun eh. Lalaki pa to. Bukas, malapad yan. Bukas. So sige nga, tingnan natin. Galing. So yan, bonus guys. So yan, that's it guys. Thank you so much again for watching, and yun, if you haven't subscribed yet, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. So maraming salamat and see you sa ating next video.